Tuwan-tuwa, parang kanina kapag inaantay ata niya na. Wawa si Paknit. Good morning guys! Happy Sunday! Happy Father's Day sa mga papsy dyan, sa mga mister nyo. Ayan, sa mga tatay nyo. Happy Father's Day! Yan, dapat magpapaligo na ako ng aso kaso walang tubig. Nagising na ako kaninang 6 AM, walang tubig. Tapos sabi ko, okay, patutulog muna ako ulit. And then pag gising ko ulit ng 8, wala na naman tubig. Nakakaloko. After lunch na ako magpaligo ng doggies. Ayan, at ako'y magluluto muna ng aming breakfast, lunch, brunch. Hey! Ingay! Pero before that, tayo ay titimpla muna ng cafe. Ano ba yan? Kasi naman si Kali! Masisipa-sipa ka na. Because coffee is life. Ayan, iced coffee lang tinitimpla ko guys. Akala ko magkakape yung pinsan ko. Ginawan ko pa naman siya ng ano, ng isang kape pa. Pero, anyway, ayan. Bumili na ako ng ano, ng coffee maker kasi ang tagal dito, natatagal na ako pag sa ganyan, oh. Bumili na ako ng coffee maker para laging may ready kape. Pagising ko meron na. Charot. Ano lang, pipindutin na lang, ano. Yes. Ayaw. Ay, wait. Ayan yung binrood kong coffee. Tapos, equal. Yan ang pampatamis ko, guys. So, tatlo ginagamit ko kasi mapait to. Medyo matapang yung kapeng ginagamit ko. Kaya tatlo ginagamit ko. Anyway, equal lang naman to eh. Yan. Then, let's stir. Uy, huwag yan kanina. Ayan, tapos konting malamig na tubig. Tcharan! Ang ating coffee. Iced coffee. Again yung kay ano to guys, kay Emmer. Order kayo na to guys. Sobrang sarap. Yan, Cafe Legítimo. Neo online shop. Yan, lalagay ko yung link niya guys. Tapos, yung ang dami ko nang naipon na ganito. Alam nyo ba, inuud? Kasi inano ko pinatuyo ko doon sa may halamanan sana, nilagay ko doon. Tapos, siguro dinapuan ng ng tag doon, langaw. Ayun, inuud, nakakainis. Kaya nilalagay na namin sa sa ref. So, ayun, ang dami pa naman noon. Kasi, diba, puno to. Ayan, siguro mga ganun nakarami yung naipon ko. Kaloka. Pero anyway, okay lang yun. Once a week lang naman mag-scrub. Lalo ganito, Sunday, every Sunday. Kasi every Sunday nagpapaligo ako ng aso. Sarap. Nakakabuhay ng dugo. Ng katawan tao. Ayan, kasi anong oras na kami natulog ni Daddy kagabi? Nag-movie time kami. Yan, tapos nagising ako alas 6 gawa ng tawag ng kalikasan. Wala masyadong ganap this week guys.
Hindi ata ako nakapag-vlog ng ilang araw. Ayan. So, baka mag-ano lang ako. Mag-weekly vlog na lang ako. May mga ano lang. Pag may mga ganap lang ako hahawak ng camera, di ba? By the way, it's my 20th day na guys sa aking low carb journey. I am so proud. Nakakatuwa. Kasi nakakaya ko talagang walang rice, guys. Although, minsan, tempting yung brown rice, yung ganyan. Kasi minsan, nagluluto si auntie ng cabbage with sardinas, yung ganyan. So, minsan, napapaano ko ng 1 spoon, yung ganyan. Yung parang makakatikim lang ako ng rice and then that's it. Yun lang talaga. Kaya, nakakatawa. And then, share ko din pala guys yung yung sa face ko. Ayan, sobrang sobrang ganda ngayon kasi wala akong ginagamit ngayon guys ng mga set sa face. Yung lang, yung sabon lang ni Ann, tapos yung niacinamide ang ginagamit ko. Sobrang bongga. Tapos, yung facial cream lang na moisturizer from St. Ives. Mamaya papakita ko yun sa inyo. Kasi, nakita ko yun na sabi ko, ay shucks, maabutan na siya ng expiration day. Sabi ko, hala, kailangan magamit to. Sobrang dry ng skin ko, diba? Yun ang ginagamit ko ngayon, lotion. Tapos pati sa face. And then, napansin ko, after 1 week ng paggamit, sobrang ganda niya sa mukha. Pakulang ko muna siguro itong patatas. Mabubulok na kasi ito eh. Kaya, ko na, hiniwak ko na. Yan. Ito na lutuin ko for breakfast namin and lunch. Pwede na to. Ayan, one of my fave na corned beef. Ayan, kasi giling na giling yung nito eh, yung laman na ito. Mangingi ako ng ulay dito kay la Nene. Dami order ni Nene oh. Happy Father's Day. Thank you guys. Katuwa naman. May bata sumama, oh. Papaligod po kami ng dogs. Sama siya. Nagbabay ka kay mami? Ha? No? Oh, careful ha, careful. Stairs na yung baby. Careful. Op, op. Hawak kay tata. 1 2 3 4 5 6 Oh, matatagalan tayo niya, baby. Arga na, Arga. Oh, piggyback ride. Piggyback ride na. Piggyback ride dito. Dito na sakay na dito kay tata. Sakay, dali, sakay. Yan. Iyak ka kagad, di mo ko itindihan. Hawak ka, hawak. Ayan tayo. Ayan. Yehey! Hawak ka! Diyos ko, Lord. Gising po palang baby ni tata, ah. Ay, sorry naman. Ayos, ah. Tulog na. Nakatulog na, bebe ko. Kain tayo, guys. Ito yung yung corned beef. Tapos, yung hiningi ko kanina na gulay. Uy, meron pa pala ako dyan, yung nilagang okra. Pero, mamayang gabi na yan. Ayan, chop suey. And then, yung bake mac. Kala daddy. Medyo nasunog lang yung topping. Kaya, pero masarap. Yung paniki. Cheese lang naman. Grabe ka naman sa paniki. Yan, tapos yung ini-air fry ko na rellenong bangus. Rellenong bangus, tsaka ito lang ang kainin natin. Relleno lang yun. Charing lang yun. Tsaka black coffee. Ayan, yung alaga ko nakatulog na, guys.
napagod ka kakapaligo ng aso. Kalalaban ng aso. Enjoy na enjoy siya pagpaligo ng aso eh. Ayan, naka-borlogs na siya. Kain guys, ito na. Yung rellenong bangus na ginawa ni Nene. Inano ko lang siya, in-air fry ko lang siya. Tapos, gulay. Kain. Yum, yum. Nagising na ang baby ko. Uy, oh, ito na. Akit na tayo? Okay, mami? Okay. Oh, bye-bye na, tito. Bye-bye, tito. Bye-bye, tito. Bye-bye. Bye-bye. Hello, guys. Good evening. Ayan, gabi na naman. Sana makatapos man lang tayo ng makabuo man lang tayo ng isang vlog, isang araw na vlog. Ayan. Anyway, kanina nga Sunday, wala naman akong ginawa kundi nagpaligo ng aso. Tapos, dito natulog si Shane, diba? Kasi, ayun, ako muna yung nagnani at ang daming order kanina kay Nene dahil Father's Day ngayon, ang daming food package na order sa kanya kanina, nakakatuwa. Thank you so much guys. Yung iba sa inyo nanonood ng vlog. Ayun, mga nag-order kasi sabi ni Nene, mga viewer mo yan te kasi kilala kami. Alam mo yun? kilala daw sila yung yung team ng Shane's Kitchen. Si Nene, yung ganyan. So, maraming salamat guys sa support niyo sa business ng kapatid ko. Ayan, ayun nga. Ito na, nag-i-skincare na tayo. Dito naman lagi natatapos yung yung araw ko. Naligo ako ulit kasi kanina, grabe. Pagka ni Shane, pagkagising is inakyat ko, diba? Tapos nagstay pa ako doon mga 3 oras ata or 2 oras. Nakipaglaro sa akin yung bata. And then, ayun nga, tinulungan ko ng konti si Nene sa mga niya. Sa pagliligpit lang ako nakatulong guys. Hindi sa pagluluto, sa pagliligpit lang. Yan. Yan, naligo ako ulit at sobrang pinagpawisan ako doon kanina talaga. As in, literal. Kaya ako nag-vlog ulit kasi gusto kong i-share sa inyo nga yung dapat sasabihin ko kaninang umaga to. Yung guys, yung combination ng sabon na ginagamit ko talaga ngayon. Yung niacinamide and then yung Radiance Beauty ni Unclutz. As in, sobrang ganda, promise guys. Wala akong ibang ginagamit sa face ko ngayon na mga tag dito yung mga rejuve kasi naka-rest talaga ako. Tapos, nung tinry ko yung combination na yun ng niacinamide and then yung Radiance Ball, grabe, ibang-iba yung glow ng ng skin ko, yung texture. As in, promise, cross my heart, mamatay man guys. Even sa katawan pala. Ayun, sa katawan, ang bilis magpaputi nung nung niacinamide plus yung Radiance Barney promise. Ayan, paglabas nyo pa lang guys ng ng banyo. May kita nyo talaga yung yung balat nyo. Sobrang glowing. Kaya, ayun, share ko sa inyo. Sikat yun sa TikTok. Ilang beses ko ng na sasabi sa inyo. And then, ito nga, yung current na ginagamit ko ngayon, yung St. Ives na moisture. Tingnan nyo, yung sa sa kamay ko. Sobrang niya. Sobrang puti na ng ko. Kitang-kita na yung mga ugat-ugat ko dyan. Ayan. Kasi yung problema ko is yung talaga, yung dito sa braso, hindi pantay yung yung kulay ko. And then ngayon, yes, umahabol na guys. Sobrang nakakatawa yung combination ng sabon na yun. And etong etong St. Ives na to. Kasi napansin ko, sabi ko, pinapatungan kasi to dito ng cellphone, nitong camera. Sabi ko, parang ang dami pang laman ng St. Ives na yan. And then, tinignan ko yung yung expiration. Malapit na siyang ma-expire. Sabi ko, ang mahal-mahal yun. Kaya kailangan magamit na. So, ginagamit ko siya as moisturizer sa face. And then, sa katawan. Lotion. Kasi, ubos na yung yung mga lotion ko. Alam niyo naman na favorite ko itong diba? Itong vitamin E. Yung galing sa Thailand. Yung iba, ay, kabayo ka. Ayan, yung iba natapon na ni auntie. So, ito yung mga mga empty ko rito. 3 na yan. So, naubusan na ako. And, since ito yung available dito, yung St. Ives, itong ginagamit ko ngayon. Kasi gusto ko maubos siya. Ayan, ang dami pa, diba? Tapos, ito nga ginagamit ko sa sa face. Ang ganda, promise.
Kinabukasan, ibang-iba yung glow nung face. Ayan. Sobrang ano lang. Damihan nyo. Huwag tipirin nyo. Kailangan manuot siya sa skin nyo. Wala na ako ibang ginagamit, kundi yung sabon lang, then magto-toner ako nung tomato toner pa rin. And then, ito na. Tapos kinabukasan. Ganda. Ganda sa balat, ganda sa skin, sa face, and then sa body. So, ayun lang naman yung chika ko. Kaya ako nakakaloka. Arms. Sorry, ko. Nag-roba ako at wala akong bra. Ayun, pati sa paa. Tingnan nyo yung glow niya, paka-apply nyo. Parang Korean talaga, Korean skin talaga guys, yung texture. I swear, kakaiba tong itong moisturizer na to. Hindi ko lang to pinapansin dati. Kung hindi pa, malapit na mag-expire. Tsaka ko siya, nalaman na sobrang ganda niya pala talaga. Kasi siya, collagen and elastin moisturizer. So, baka last day ko gamitin ngayon sa katawan to kasi ang ganda-ganda niya sa face. So, isi-save ko na to para sa face ko. At yung may expire siya sa sa September pa naman. So, mauubos ko naman to sa face kasi sobrang ganda niya talaga. So, hanggang dito lang guys yung chika ko sa inyo. Ayan. So, we'll see you tomorrow hopefully. Makapag-vlog na ako, gawa ng nabibisi ako lately guys sa shop nga. At mga international shipping, yan. Buti na lang kamo mabenta, yung international orders ko, guys. Kung hindi, talaga, magbibigtiin na ako sa sa problema. Ay. Anyway, ayun lang. Daddy, may panonoorin ba tayong movie? Meron. Yan, kasi magse-celebrate kami ng Father's Day, pero dito lang sa bahay. Kaya nagpalabig na ako ng aking wine. Nagpalabig na siya ng beer. So, movie night. So, good night!